Ako po si Ginoong Arvin Balage para sa Mr. and Miss Ani ng kita ng Department of Agriculture, Cordillera. Kinatutuwa kong ipamahagi ang masaganang ani at kita ng rehiyon para sa mamamayan ng Cordillera upang maibisan ang gutom, mapabuti ang pamumuhay at makatulong sa layunin ng mabigyan ng mas magandang buhay ang mga magsasaka kasama ng taong bayan na nangangarap magkaroon ng kabuhayan. Kagagasing ay apit! Isayang ani sa ating lahat. Ako po si Binibining April Jean Pascua para sa Mr. and Miss Ani at Kita ng Department of Agriculture, Cordillera. Because of the programs of the DA and its attached agencies, the dream of a bountiful harvest is sustained in the mountains of the Cordillera. There is enough food on each one's table. There is business to go around, giving incentive to farmers to produce more and be sold in markets for our countrymen to enjoy and partake. Kagagasing ay apit, a joyful harvest for all of us. The dream to have food resiliency is realized through our efforts to improve the Filipino way of life. One DA, patuloy na nagkakaisa upang iangat ang pambansang agrikultura. Kagagasing ay apit mula sa Cordillera. Kalikasan, kayamanan, kagandahan, kabuhayan. Ay, salidumpay, liway. Ay, salidumpay, liway. Yaman lupa, yaman tubig, yaman puno, yaman hangin, yaman taho, yaman diwa, yaman palay, yaman kalwa. Ay, salidumpay, liway. Ay, salidumpay, liway. Ay, salidumpay, liway. Ay, salidumpay. Happy 123rd anniversary po sa Department of Agriculture. And syempre, nagpapasalamat ako sa DA dahil sa tulong niya sa Benguet. Hindi lang naman sa Benguet sa buong Pilipinas. Pero na-appreciate ko po ang DA dahil napakarami po nilang tinulungan na farmers dito sa aming probinsyang Benguet. And ako naman po in return, I will support DA sa abot ng akin makakaya, especially ngayong budget season. Alam ko naman yung pangangailangan ng DA and alam ko rin yung capacity ng DA, paano sila tumulong sa mga farmers at iba pa pong mga sektor na sakop ng DA. Muli po, happy 123rd anniversary. Ay,